morning. Andy, good morning. Yes, sir. Good morning po. Yor, kasuhapon pa, although nahiling ko po sa post mo na personal kang nagbisita duman sa site kan Pilhydro. Papaduman pa ako ngunyan. Papaduman ako grabe ngunyan. Yeah, opo. Talakakuha na kita kipamp. Ay, very good. Ano tabi yun ang kwanta? Development kan tubig. Ilingon ta mga 6 to 8 hours ngunyan na ikakabit tayo ni. 6 to 8 hours. Opo. Nga maghapon ipakabit na ining pump. Oh, okay. Kasi siya naka-disponer tabi kan yor na pump ta. So sa clarifier, iba duman kisaro, so bago bagang ikakapita. Okay. Ikabit mo na duman habang nagabot so replacement. Ayun. So, dahil tabi yor pwedeng umabot ni 2 to 3 days. Henry, something is wrong here. Talagang dapat. Iyo. Dapat may spare senda eh. Iya. Talagang nahiling ko may diferensya eh. Kaya, yun eh, kitang ibang rekurso, tututukan talaga yun eh. Iyo. Anyway, I already talked to the top management na magbakal sila ki-spare ka ni. Oo. Actually, yan po ang hapo talaga kan mga consumers tatakon maarong nga campaign may raot. Dapat may plan bisinda, may reserva. Actually, mga duwa yan na talagang backup. Duwa talaga ng kabit, nahiling ko kaswapon. Opo. Para yun ang raot. Ay, pangyayari talaga. So, medyo... Talagang medyo malas-malas. Pero nakakuha kita ko yan, hopefully. Dahil nagtamalat kitong aldaw. Ayun. May paabot na pump, pero dahil na magtamahalat ka to. Oo. Tamaloy-haloy pa ito. Yun ano, pag naghalat ka ito. Yes, tabi. Oo. Medyo, kuwan na. Talagang nahiling ko digdi, even na may nilad na sinda, ha? Dapat, Henry, ko effective dapat na may nilad bagayan, ano? Yes. Nahiling ko, something is wrong really. Sige sa management, Henry. Opo. Kaya, kasama po, nagpa-meeting kita, ang area manager mismo, and I'm seeking an audience with sa management talaga ninda, para ayusun talaga ining operation ninda. Yes, opo. So with that, Yor, ano ang gari, diba, dapat baga mga high technology ang gamit dyan, something? Ano ang gari na iling na kadifisilan po pagabot sa implementasyon kan dapat na maray na serbisyo sa Legazpi? Kahapon, ang issue talaga financial. Dahil mapigabayadan kang water district so quality. Okay. Ngunyan, ipiayos ta, Henry, nagkigo kita workable solution, nababayadan ta na sumanggang 0.5. That is considered in the Philippine standard of water, potable water. Kaya babayadan ta with discount. Okay. Kasi allowed man yan eh. Under the, pag naka 5% ka sa, PDT, log ka man. I see. Okay. So, gari kikapos man sinda Yor sa budget, ano? Financial capital. Actually, kasi may something is wrong dyan between LCW at sa payment. Kaya inayos na tabi, Henry. So, pagkaswa nagkarayos na kami. Para maipadagos naman sa clarifier. Para natatapos clarifier, ito mapalinig ng tubig eh. Yeah. So, ito Yor ang gari solution ta sa question sa quality ng tubig. Dapat kan may pa yan, nag-delay. Pero yung ko ni Henry, in 1 to 2 months, kasi nakabuhos na eh. Yeah. Nakabuhos na kasi sa pundasyon. Ikakabit na lang sa clarifier mismo. Okay. So, balikan ko. Tutukan po ni Henry. Dito na ni Palo yun. Iya po. So, more or less tabi Yor, kung medyo maray ang trabaho, ngunya na aldaw, baka magkatubig kita. Mga hapon, 5 o'clock. Tingnan natin, 5 o'clock. Kung kayahon, ano? Okay. 5 o'clock. Opo. So, bidat po, Mayor, sabi ka ni ba't ng mga paradangog, ano po ibang option na nga maghanap kita ki ibang water supplier para sa LCWD? Actually, Henry, yun, kaya nga baga nagpalit kita keyboard. Alam ko na 10 years ago, papikitaram ko na yan. Pinaduman ko sila sa Cebu na maghanap dapat mga tulo ang supplier. Ang problema, tayo man nila ginibo. Kaya, yun yung concern. Actually mo yan, we're talking with 2 supplier. Pero siyempre, magipo pa yan. Iyo. No? Magipo pa yan. It will take about 6 months. Ang problema, the pandemic slows down na ang ekonomiya, no? Yeah. Ang trabaho. Kaya mo yan, nagatutok man ako kanina. So, Mactan Rock, as in, ining sarupang company, Ayala, na gusto man maglawag sa tuya. Duwa pa ining source na pwede. Tapos, so group man ni Delgado, so, piapod na desalination. Ikaw ulit taman, hopefully makataw sa tuya 3 to 5,000 cubic meter per day. Yeah, itong sa may desalination procedure, sa dagat makakitubig kayo ba ko? Yeah. So, ang target nila sa may puro or biga. I see. Okay.
what happened po naman sa Mactanrac? Tagari kundi pa ko na sa layon, may nabakal na ining property o may napiri ng area digdi sa Legazpi? Iyo, pero yung anian, sige follow up ang permi Henry, it seems that busy masyado ini sa iba ninda. Dahil nakulo nini trabaho. No. Siyempre na-slow down maninik ang pandemic eh. Iya. So dapat talaga may iba ng options, ano? Na Amo pwedeng ba po, mahanap. ito kita sa Rokinsay, iwa man kita. Then may long term ba kita sa Buenavista, pero we need about 500 to 1 billion para ibabata yan. Iya po. Yung man siya na ang pagpakasa ta, ining Buenavista. Iya. Asab no, yor, ining PhilHydro, ay ining Maynilad PhilHydro, talagang dahil kaya pang isuplayan in bastanting tubig ang Legazpi? Konsulo lang sinda? Actually, ining clarifier, kaya kaniyang 30,000. Okay. Hopefully, kung din problema ang source, matapula kita. Sa ngunya, kung ini 30,000 ini, gawa magtampig i-develop, kayang-kaya ta na. Dito nung masiling ko ng Buenavista habang nagka-construction kita. I see. Ang problema lang, pag nagkakigwa kay arog ka ng mga maintenance. Kaya po, magprepara taga sila. Anyway, Henry, I would like to assure everyone na talagang ididagdag ko na naman sa routine ko, Henry, for the meantime, na data na ayusin eh. Iyo po. Pero bayan po nito, di ko inibubutasan sa gudeta ni maging normal. Iyo. Sabi mo yun, pasiring ka mo ngunyan tabi? May personal ka mong maduman? Monitor ta para maharaman nila na galat kita. Yeah, okay. Mayor, salamaton po. Yung masarap salamat, Dennis. Alright, thank you so much. Alright, yeah. Mayor Noel Rosal.